mga kadepet. And once again, this is Teacher Robby, ang teacher mo sa hapong ito. Ngayon naman ay ipagpapatuloy na natin ang pag-aaral sa Google Classroom 101. Ang topic natin ay how to make assignment and quizzes. So if you are ready, let's get it on! Simulan na natin. Una, punta tayo sa nine buttons na to at hanapin ang Google Classroom. Yan. Parang magre-review muna tayo. Step 1 on how to create a class. How to create a class, i-click mo lang itong plus. And then, piliin mo yung create class. Gagawa ka ngayon ng grade na gusto mo at kung anong section ang hawak mo. For example, grade 6, section earth. Then, click create. Review lang ito kasi na na video na natin yung unang part. Ang main focus natin ngayon ay kung paano gumawa ng assignment at paano gumawa ng quizzes. Yan. So, review again. Dito makikita yung uh, class code na ipamimigay mo sa mga estudyante mo para maka-join sila sa gagawin mong Google Classroom. Okay? Tapos, ang review ulit natin, review number 2 is how to invite people. Ayan nga, dito sila. I-invite mo sila dito. Type mo yung kanya lang pangalan o email and then click invite. Pag nasulat mo yan then invite. Or you can give, sabi ko nga, you can give the class code na makikita mo doon sa stream. Ayan, class code ito. Pag kinlik mo yan, makikita mong malaki. At ngayon, pupunta na nga tayo sa pinaka main purpose natin para sa video ito. Paano gumawa ng assignment at paano gumawa ng quizzes ang teacher na magmamanage ng Google Classroom. Handa na ba kayo? Okay, simulan na natin. Pindutin ang classwork. Yan. Then, pindutin mo yung create i-click mo ang assignment. Yan. Ilalagay mo, for example, assignment number maling spelling ko. Assignment number one. Maglagay ka ng instruction. Para saan ba yung assignment na ipapasagot mo sa mga estudyante? For example, identify the parts of a plant. Iyan. Okay. All right. Ngayon, makikita natin na merong mga dapat ilagay ang teacher dito. Una, kailan ang due date nito? Siyempre, ilalagay mo. Pag ginawa mo siya ngayon, tansyahin mo kung kailan mo siya uh, kukunin sa mga estudyante. Kung 14 ngayon, bigyan mo sila at least siguro mga ilang araw. Sabihin na natin one week. Okay. Yung time, optional na yon Siyempre, hindi na natin ilalagay yan. And then, uh, topics, wag na natin ilagay. Rubrics, saka na yan. Uh, another video na ipapakita ko kung paano Uh, gawan ng rubrics ngayon, uh, pwede ka maglagay dito ng points, kung ilang points ang gusto mo, kung halimbawa 10 points lang yan, 20 points o kaya pwede rin siyang ungraded, halimbawa gusto mo lang siyang mag-aral pwedeng ungraded or syempre, para naman may effort yung bata, lagyan mo na sabihin na nating 10 points for the assignment number 1 Okay, meron ka na ditong mga information. Ngayon, uh, dahil for example, ah uh, adviser ka ng Grade 6, i-click mo 'yan sa all students. Okay? Kung kung naman specific students lang ang kailangan mo, i-click mo dito kung sino 'yung mga estudyante na padadalan mo ng assignment. Siguro mga remedial assignment para sa kanila 'yon, ano. Pero for now, i-click natin 'yung all students. And Ah uh, since meron ka ng assignment ng title, may instruction na yung assignment mo, maglalagay na ngayon tayo ng mga attachment. Siyempre, i-attach mo yung worksheet na gagawin niya. Meron ba siyang readings para naman makasagot siya? Okay. meron tayo ditong add button. Ayan o, add. I-click natin ito. May mapapansin tayo na apat na way para mag-attach tayo ng mga uh, bagay na kakailanganin ng bata para makasagot dun sa assignment na ipapagawa mo. I-click muna natin yung una, YouTube. Ayan, pwede tayong kumuha sa YouTube ng videos. Type natin, parts of a plant. Ayan, then search. Siyempre, prior to this, may naroon, may... Nar may Meron ka na sa isip kung ano ang ipapa-assignment mo kung anong mapapa- a uh, papagawa mo sa kanya, di ba? So ito ang pipiliin ko kasi napanood ko na 'yan. Ganyan tayo mga teacher. Panoorin mo muna natin bago natin ibigay sa estudyante. 'Yan, nakalagay na ngayon sa attachment. I-click ulit natin yung isa. Add. Okay. I-click natin yung file. Yung file na 'to manggagaling ito sa Google Drive. Siyempre, gagawan mo siya ng uh, uh, kanyang gagawin. At ginawa ko na yan prior to recording this video. Ayan. Meron siyang uh, pre-activity na nakaredy na yan. Parts of the plant activity. I-click mo lang yan. Click mo to and then click add. Ayan. So, ang bata wala ng rason para hindi niya masagutan yung kanyang assignment. Kasi baka sabihin niya, hindi ko naman alam yan, teacher, pinapasagot mo sa akin. Ngayon, uh, mapapanood niya na kasi meron siyang video dito. From the video, manunood siya eh. Okay? So makikita na niya kung ano yung mga answer. Okay, nanood siya, then she can jot, ah uh, she can jot down the answers coming from this assignment na activity. Okay, dito sa activity na to, mayroon tayong dapat tandaan. Okay, may tatlong bagay ito. Una, students can view the file. Students can edit the file. Student can make a copy for each student. Yan. Siyempre, ang, ang gagawin ko dito eh, student can edit the file. Para yung Google Docs na ginawa ko, ma-edit niya, tapos ma-send back niya sa teacher. Okay. Meron pang ibang uh, way. Yan. Google Drive nga, sabi ko kanina, no? Uh, meron ding file coming from the computer. Then link. Link sa YouTube din yan. Okay? Now, since prepared na yung assignment mo, i-click mo na ngayon yung assign. Sa assign, may choices ka din. Assign mo na ngayon. O kaya i-schedule mo for another day. O kaya i-save mo muna kung may naiisip ka pang improvement o idagdag sa assignment mo or tanggalin mo na lang. For now, i-click ko na yung assign kasi assignment number 1 ito. At pag na-click na, charan! Meron ka ng assignment number 1. O, ba? Diba? Napakadali lang, no? At yan na nga mga kadeped, tapos na natin ang unang objective natin kung paano gumawa ng assignment. Ngayon naman, pupunta tayo sa pangalawang objective natin which is paano gumawa ng quizzes dito sa Google Classroom. Okay, same ang gagawin pa rin natin. O, i-click ko muna itong got it. Okay. Ngayon, ah uh, bago pala tayo pumunta dun sa quizzes, pag titignan natin yung stream natin, nakapag-post ka na doon ng assignment mo. Ayan, assignment number one Parang uh, Facebook wall nga ito sabi ko sa unang video. Ngayon, uh, makikita mo dyan, okay? Pwede mo rin i-edit to kung meron kang upcoming na gustong ilagay dyan, okay? Tapos mag-review mo dito, okay? At, ayan. Balik na tayo ngayon sa second objective natin. Ang pangalawang objective natin ay gumawa ng quizzes dito sa ating Google Classroom. Punta ulit tayo sa classwork. I-click natin yan and create quiz assignment. Yan. Dito, same lang din ang gagawin natin. Okay, ilalagay natin dito na ang pangalan ay quiz number one. Okay, kasi una pa lang. Tapos nilagay ko rin doon quiz number 1 para pareho sila. Para hindi nakakalito, di ba? Ayan. maglagay tayo dito ng description. Okay, nas, uh, optional naman yan. Ngayon, sulat tayo ng ating ipapasagot sa mga bata. Okay, marami tayong matututunan dito. Parang Google uh, Forms lang ito. Kung paano gumawa ng survey. Parang ganyan lang din. Okay. Question number one. Okay, number one question. Okay. Okay. What is the sum of 3 and 4? Okay. Pwede kang maglagay dito ng mga choices mo. Uh, ang Google uh, Docs na nag- sabi na short answer, pero pwede naman yan palitan. Halimbawa, multiple choice ang gusto mo. Halimbawa, choices number 1, 7, 8, 9, 10, Okay. Yan. Meron 13, ng question question number 18, 19, 20, 21, 22, 23, na 25, 26, 27, ang required para hindi 32, 33, 34, 35, 36, hindi siya makakaalis sa question number 1 hanggat hindi niya nasasagot yan. Required. Okay. Ngayon, being the teacher, meron tayong function na maglagay ng answers key. Ito, i-click mo lang yon. Ano ba ang sagot sa 3 and 4? Okay. Ilagay mo yung 7. Tapos, i-click mo itong done. Ayan. Meron ka ng question number 1. O ngayon, punta ka ulit dito sa plus sign para makagawa ka ng pangalawang question. Question, okay. Uh, find number 2. Find the sum of 10 and 11. Okay. Ngayon, kanina nag-multiple choice tayo para mapakita lang natin kung ano-ano uh, yung mga... Ano-ano yung mga choices na pwedeng uh, pagpilian ng teacher? Paano sasagutin ng bata? Okay. Short answer. Sige, ilagay natin dyan short answer. Huwag na tayo maglagay ng multiple choice. Okay. Ilagay na natin yung answers key. Ano ba ang sagot sa answer? Okay. Ilagay mo yung correct answer na 10 plus 11 is 21. Ayan. Okay, i-click mo yung mark all other other answers incorrect. And then click done. Okay, wag na wag mo ulit kakalimutan itong required para hindi niya makalimutang sagutan. Okay, i-click mo ulit itong plus sign. Siguro number 3 question, iko nang bahalang magdagdag pa sa ibang question ano. Okay. What are the addends that can be added for the sum of 6. Yan. Ibig sabihin, maraming uh, answer dito. Okay. Ngayon, pipiliin natin itong uh, checkboxes. Kasi, ang checkboxes, pwedeng pwede siyang mag-click diyan ng maraming answer. Okay, ano ba yung mga addends para makakuha ka ng sagot na 6? So, alimbawa, 3 and 3. Option number 2, 1 and 7. Option number 3, 1 and 6. 1 and 5 rather. Option number 4, 2 and 4. Ayan. Okay, syempre, kapag addends ito yung numbers na ina-add para makuha mo yung sum. So, addends ang tinatanong. Okay. Ilagay natin required. Ilagay natin yung answers key. Ang answers key ay 3 and 3. Ang answer ay 3 and 3. 1 and 5 and 2 and 4. Tatlo ang answer. Okay. Ilagay natin yung done. Ayan. And we are finished with our construction of quizzes. Okay, At ngayon tingnan natin kung natapos ba natin yung quiz na ginawa natin. Tingnan natin kung na-attach na dito. Okay kasi itong bagong Google Classroom, hindi na siya katulad ng ibang Google Classroom na old version. May pipindutin ka pa na sa ibaba. Pero ngayon, pag na-click mo na nagawa mo na, nandito na sa blank form Google uh, blank quiz Google Forms. Okay, i-check natin kung nagawa natin yung yung blank quiz natin kanina. I Click natin itong blank quiz at lilitaw na yung sasagutan ng bata. O ba? Diba? What is the sum of 3 and 4? Okay, pag sinagutan mo yan ng 8, ayan. O ba? Diba? Okay, separate video na lang natin kung paano yung itsura ng bata kapag siya na yung sasagot sa quiz na ginawa mo, sa kayong assignment na ginawa mo kanina. Okay? Dito sa quiz na to mapapansin mo, ayan yung question and dito yung responses. Okay, sa Google Forms kasi, meron na siyang summary. Okay, uh, meron na siyang summary dito, makikita mo may graph pa nga yan. At makikita mo kung ilan ang scores nila. Or ilan yung uh, nakakuha ng tamang sagot, ilan ang pasado dun sa quizzes na ginawa mo. Okay, o diba, napakadali lang kung paano gumawa ng assignment at quizzes sa Google Classroom. O, di ba? Kayang-kaya mo, di ba, teacher? Alright, tapusin na natin itong quizzes ng Google Classroom. Okay, ilagay muna natin yung due date ulit. Okay, hindi ko pala ito na-fill out kanina. Maglagay tayo kung 14 ngayon. Bigyan natin sila ng ilang araw. Sabihin natin 20. Time, ang optional pa rin ang time. Okay, and then, i-click mo na ulit yung assign. Pero, Ah uh, tingnan mo muna ilang points yon. Kung ilang quizzes yon, Siyempre ilagay mo, tatlong question lang yon. Edi di 3 points na lang ang ilalagay ko. Kung gumawa ka ng 10, 10 points, basa yon kasi ikaw naman ang teacher kung meron kang transmutable, di ba? So now, last step, ilagay na natin o pindutin na natin yung assign. And you are finished with your quiz number one. Meron tayong assignment number one. Meron na rin tayong quiz number 1. O, di ba, teacher? Madali lang. Kayang-kaya -kaya mo rin. I-practice mo lang. Gamitin mo tong video ng ito step by step. Post mo and then gawin mo sa'yo. I-click mo ulit. Tapos gawin mo sa'yo. Through this video, sana po ay matulungan kayo nito. At dyan po nagtatapos ang ating Google Classroom 101 How to Make Assignment and Quizzes. Sana po ay nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat po sa kikinig. Uh, huwag pong kakalimutan, baka naman pwedeng mag-subscribe, like and share. This is Teacher Robbie, signing off. Bye-bye!